ang history ng divorce. Ngayon lang po ba ito nagpag-uusapan o buhat pa ng ating mga abay meron ng absolute divorce sa Pilipinas. Kahit wala pa yung mga kastila sa Pilipinas. Mm. Wala pa ang kastila kasi ang kastila sa Pilipinas we were occupied or ano bang tawag, colonized mm -hmm. for more Sinakup. than uh, 400 years. Before the Spanish regime in the Philippines or the Spanish occupation, may divorce na. Panahon ng mga IPs. So for example, mm -hmm. ito, ibaloy ng binget. Tumasahin ko, ibaloy ng Benguet, Tagbanoa ng Palawan, Gadangs of Nueva Ecija, Bontoks of Cordillera, Manobo of Mindanao or Bilano of Mindanao, may divorce na sila. Okay? Wow. Pangalawa, nung panahon ng Kastila, kasi very influential itong mga prele, spread ang divorce. So, under siete partidas, under the old, the new, the old civil code, walang absolute divorce. Ang tawag lang sa kanila, relative divorce, because of the influence ng mga prayle. So, that is 400 years walang divorce ng Pilipinas. But before the 400 years, may divorce. After the 400 years, ang nag-occupy sa Pilipinas, mga mga Amerikano, 50 years, may divorce na. Philippine Divorce Law, noong 1917, may divorce na. Pagkatapos, nung in-occupy naman ang Pilipinas ng mga Hapon, five years na yung mga Hapon, may divorce na. Kasi under the American the Philippine Divorce Law, dalawa lang grounds, adultery or concubinage. Basta nangangaliwa ka, grounds na for divorce yan. Under the American Divorce, uh, Philippine Divorce Law. Under the Japanese Divorce Law sa Pilipinas, naging 11. Hindi lang, hindi lang adultery, hindi lang concubinage, kasama yung attempt to life, kasama dun bungangira ka, kasama dun na, na nagpakasala ka ng iba, So, Gauss there are about 11 Gauss under the Japanese uh, occupation, five years yata yon. Mm -hmm. Pagkatapos may new civil code, 1950, August 30, 1950. Nawala naman 'yan kasi may mga influence of the of the pride mga Castilla influence ng Kat Katoliko naging relative divorce naman. So, relative divorce, but binago ang pangalan from their relative divorce ginawang legal separation kasi pangit pakinggan ng mga, ng mga katoliko na ang word na divorce, parang i-retire na ta sila. Allergic. So, allergic sila sa word na divorce. Pero may divorce pa rin. Ang tawag lang doon, legal separation. Binago ng pangalan. Pero kung basahin mo, divorce din yan. Pero Kuya Mark, meron naman palang relative divorce or legal separation. Pero bakit kailangan pa natin pag-usapan sa Senado yung pagpapasa ng bill of divorce? Ang gusto nila, absolute divorce. Mm. Hindi lang relative divorce. Kasi absolute divorce, iba kasi ang divorce sa annulment kasi ang ang divorce kahit na nakita mo yung grounds after the marriage pwede nang mawalang ng bisa same effect termination of, of marriage termination of the validity of marriage but ang annulment kasi may mga grounds grounds under the law and it should be based on evidence but in divorce uh, based on my experience and based on my research ang divorce basta may magpermahan lang, lang ang babae at talake, mas mabilis ang diborsyo. So, so, kahit walang grounds, wala kayong... May court hearings, di, may, may pero may hindi May grounds pa rin. A difference. Basta pumayag si babae, pumayag si lalaki, wala ng hearing. Pero kung assuming pumayag si babae, ayaw ni lalaki, kailangan may court hearing. Yes. Yun ang tinatawag na absolute divorce. Hmm. Kuya Mark Kunyane, uh, magpapakasal, pwede ba kami magkaroon ng written agreement na may expiration yung kasal namin. Hanggang dito lang. Sa so prenup chal yan? Mga uh, Sa so prenup? Five years lang. Prenup chal. sabi yung kasal mismo, okay. Oh, expiration. In, my, in our previous episode, sabi ko nga, walang expiration sa kasal. Yun. May expiration ang pag-ibig. Kasi kung, kung balagi ka lang nagbibigay ng pag-ibig, hindi kasi nuklean ng pag-ibig. May expired ang pag-ibig but hindi ang kasal. Hindi ma-expired ang kasal. Hindi naman yan gamot na hanggang ko alam, ma-expired yan. Hindi, wala nang visa yan after three, three years, after five years. Hindi, walang ganun. Kasi ano bang definition ng marriage? Marriage is a special contract. Special contract of permanent union between man and a woman uh, entered into in accordance with law for the establishment of conjugal and family life. Ibig sabihin doon, sa, pumasok ka sa kasal, ang nature ng kasal, conditions, incident ng kasal is governed by law. Hindi based agreement ng parties. Hindi pwede mag-usap na magpakasal tayo ha, ba't hindi tayo magkasama? Magpakasal tayo ha, ba't wala tayong anak? Hindi po bawal yan kasi the nature, consequences, and incident of marriage are governed by law. There's only one exception na pwedeng pag-usapan. Prenuptial agreement. But it should be it should be agreed Before the celebration of marriage, yun lang ang exception sa kasal na pwedeng pag-usapan based on conjugal properties, based on property relationship. But it should be agreed before the celebration of marriage. But other than that, hindi sila pwedeng mag-usap na bawal magtalik, bawal mag-anak, walang uh, pwedeng walang pakilaman, pwedeng maghanap ng iba, ikaw maghanap ka ng iba, ako maghanap ng mag iba, bawal yan. Kasi that is illegal, uh, contrary to public policy. Kasi very clear, ang public policy natin, protect marriage. So, special contract of permanent union between man and a woman entered into in accordance with law. May word dyan na permanent. Kasi, bakit permanent? Lifetime commitment ang kasal. Mm -hmm. Ang annulment, divorce, are only exception. Kung wala talaga pag-asang magkabalikan, yes. May annulment tayo. Of course, walang divorce. But pinag-usapan ngayon sa sa Kongreso. So, but ang annulment is not a right. Privilegio lang yan. Kung may pag-asa pang magkabalikan, dapat magkabalikan. Kasi ang grounds ng annulment, very clear, very limited lang ang grounds ng annulment. Ilang grounds lang yan. Unlike sa divorce, kung mag-usap mag usap kayo, maghiwalay kayo, magpermahan kayo, tapos na. But wala yan sa Pilipinas. Under the general law, of course. Except sa mga Muslim brothers natin, yung, yung, yung iba na pinag-usapan natin kanina, But as a general rule, walang absolute divorce. Ang mayroon sa Pilipinas is only relative divorce in disguise of a word legal separation.